Mga Lods, bili mo na kami ng pinya. Uy, bisa mo. Yan, bibili po kami ng pinya sa Silang, Cavite. Yan o, 40 lang o. 400 o. 400. 100 o. Marami o. 400. Malaki o. Ito, 400 o. 40, tapos may tatlo sa pan dito. Yan, to 40. Hindi ko pa nahihirang eh. Tatlo sandaan dyan? Aha. Ito? Yung medyo may 50, may tatlo sandaan. Nandito pa yan sa mga idol. Silang. Ayan, apat sandaan, malalaki na. Yun o, 400 o. Maraming yung maraming mga malaki. Parang pre dyan. Yan, isa ko yung patingga lang sa. Buksan mo. Kain tayo. Matamis yan, hindi kayo magsisisi. Buksan mo yung isa. Oo. Yan, nandiyan pa pa yung dalawang isla ay. Ayan o. Tatlo, 100 o, mga idol o. Ano? Pinya sa Silang, Cavite. Ayan. Ayan, driver ko bumili ng pinya. Apat yan. Yun o. Nangain nga kami. Ayan pala o. Yung isa na nga lang natira. Marami nga ba magbalat isa ba? Ha? Ba't napalat? Barata mo isa ba yun? Ano ang mapalat tayo? Oo. Di ba malak kaya pag ano? Pag inom? Hindi, yan lang pa pinitas kuya. Tingnan nyo naman. Yun o. Inanuhan nga ng honeydew. Bago pang pitas yun pre o. Yan mo. Pitas pa nga. Yun o. Bago pang pa o. Ay, hindi ako nagpupukas. Wala kami sa pinagpas. Wala kayong ano? Papalit yung isa. Ano? Papalit yung isa. Ano, walang... Hindi kami nagpapalag kuya. Pero Wala wala kami kutsilyo. hirap sa basura. Wala pa ko nandito. Hindi ka pwedeng dyan lang magtalsik. Oo. Pero, Babayad ka. hiram ka na lang ng kutsilyo, tapos doon stop mo tapon basura o. Oo. Pera na kutsilyo to. Plastic boy. Ah. Nagkuhan tayo ngayon, Yun! Bro, iba no? Uy! Ano ka mo? So, ulit una ni ating... Break mo na sa tingin mo rin. Break mo nga doon. Break mo yung tingin. Pa plastic dun. Saka hit na siya. Asin. Hit na sila. Sin? Hmm.